Hello guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. Andito pa rin po ako guys sa bahay namin sa Albay. So ito guys, may ipapakita ako sa inyo. Ito yung aming mga halaman, samot-saring tanim. Halo-halo ba? Kasi maliit lang yung lote namin dito. So, pinagkakasya kahit anong maitanim kasi nga mahilig kami magtanim. Hindi namin sinasayang ang bakanting lupa. So, ayan, kahit ano yung tanim ko dito guys. Yan, mga halaman yan. Ayan, may mga strawberry. Ayan oh. Kahit ano. Samot-sari. At saka dito sa kabila. Yan. May mga bulaklak nakahalo sa mga kamatis, sibuyas, sili, saluyot. Ayan, may isa pang puno ng mangga. At saka doon, mayroong kamatis. Ayan. Ayan pa guys, oh, may pinya oh. Yan kami guys, ugali na talaga namin ang magtanim ng magtanim. Hindi namin sinasayang yung lupa ba. Katulad doon sa Sorsogon, sa farm namin sa Sorsogon. Kahit ano yung tanim namin, halos puno na yung aming lupa ng maniyog, saging, at kung ano-ano pa, mga prutas. So ngayon guys, ito talaga yung ipapakita ko sa inyo. Meron kasi dito nakatira sa aming mga halaman, sa ilalim ng aking mga halaman na mga, ito siya. Yan guys, alam nyo ba kung ano to? Ang tawag dito sa amin guys nito, sa Bicol, buko. Sa English, land snail, ata yun. Basta yun na yun. Yan guys, oh. Ang cute-cute. Ganito sila guys, kapag umaga, tulog sila. Kapag gabi naman, makikita nyo sila dyan, nagagapang, gumagapang dyan. Iwan ko kung saan to galing kasi malamig kasi yung lugar dito sa Albay.